Samantala, idol, bangayan sa politika ang kadalasan umanong napapansin sa isyu ng ilang Pilipino tuwing sasapit ang eleksyon sa bansa. Ani ng ilang Pangasinense na nakapalayan po ng IFM News Dagupan ay madalas umano na magtalo at magsiraan tuwing nangangampanya ang mga magkakatunggali ng mga kandidato sa ating bansa. Minsan makakapansakitan na rin na may ikin kanto. Siyempre, maniwasan kasi ito yung may ikin. Siyempre, butuan natin, di ba? Talagang maniwasan tayo ikin, wala sakitan kanto. Siyempre, papakasilan nila lanti. Kung magbabangaya ng mga ito ay hanggang sa may mailuklok sa pwesto ay maaaring makaapekto ito sa estilo ng panunungkulan kung saan lubos na kawawa ang taong bayan na. Hiling ng mga Pangasinense ang mapayapa at patas na pangangampanya ng mga kumakandidato at maiging pagtuunan ng solusyon sa mga problema na kinakaharap ng bansa upang maging karapat-dapat sa pwesto. IFM News. IFM News. IFM News.